Hi guys, good morning. Welcome nga pala ulit sa channel ko. Nga pala, doon tayo doon sa deep well, doon sa pinaayos ko nung nakaraan. Pakita ko sa inyo yung mga nadagdag nga pala dito sa dito sa poso namin. O nga pala guys, may nag-comment nga pala nung nakaraan doon sa channel ko kung tanong niya paano yung naging wiring doon sa pressure switch. Actually ito siya. Pakita ko sa inyo yung naging wiring niya dito sa pressure switch. Ito pakita ko sa inyo. Yan. Ito yung yung naging wiring niya sa pressure switch. Ito guys, etong magkabilang dulo, itong dalawang magkabilang dulo ng nakatornilyo. Ito, bali dito manggagaling yung supply ng, dito kinabit yung yung panggagalingan ng supply ng kuryente papunta doon sa motor. Tapos ito namang dalawang nasa gitna, ito naman yung papunta sa motor. Kaya kung makikita nyo, yan yung naging setup nung wiring niya sa loob. Tapos nga pala, pagpasensya nyo na, medyo kulay itim yung wire na ginamit ko parehas. Tapos ito siya yung niya, yung setup niya dito. Yan, yan ang naging setup niya sa pressure switch. Tapos ito nga pala guys, ito pa nagdagdag yung faucet. Binisan ko ng para sa yung split ng tubig, para kung sakaling pwedeng gamitin sa piggery. Ito kasi may hose papunta to sa piggery. Tapos ito naman, pag halimbawa maghuhugas ako ng gamit, maghuhugas ako ng mga kung dito pwede silang pagsabayin. Actually guys, to mabibili nyo to sa Shopee, sa Lazada, okay, kahit sa supermarket meron na ito. Dito sa Untap, dito sa may San Carlos, doon ko nabili to. 69 pesos lang to guys, tong presyo nito. Tapos naman yan, medyo nakuberan ko na rin dito sa kasi pag umulan maanggi yan dito sa area na to pagka malakas ang ulan. Teka, sarado. Tapos ito pala, may nadagdag pa pala ako dito sa dito sa dipol namin, yung iba pang gamit tulad nito. Ito guys, submeter. Yung submeter, ito ang bili ko dito sa submeter dito sa probinsya, 650. Pero kung bibili mo to sa Shopee tsaka sa sa Lazada, nasa kulang-kulang 350 or 300. May 280 pa nga ako nakita. So ito, use na ito naman tong submeter kasi nakiki-connect lang kami sa kapitbahay ng kuryente. So bumili ako nito kasi para alam ko yung konsumo ko sa isang buwan. Tapos namomonitor ko at least namomonitor ko siya. Tapos ito naman, itong breaker. Nabili ko tong breaker dito sa hardware, nasa worth na lang 700, mga ganun. Ay hindi, 600, sorry, 650 ko siya hindi, sorry ulit, 450 ko siya nabili. Etong breaker. Tapos ito naman, itong dalawang switch. Etong breaker nga pala, balik tayo dito sa breaker. Ito, binili ko tong breaker naman para naman doon sa safetyness ng electricity na gagamitin ko. Although kahit na malit lang yung load pa niya, hindi gan kalaki pa, protection na rin. Okay, para pag sa trouble din. So ito, very useful tong breaker. Ito naman, dalawang switch. Ito, nabili ko lang to, worth 50 pesos lang sa hardware. Itong dalawa, so 100 pesos. Ito naman, ang use ko naman, ang gamit ko naman dito sa dalawang switch na to, ito, papunta sa motor. Halimbawa, tapos ko nang gamitin yung tubig dito, pwede ko na siyang patayin direct do sa ito sa motor. Ayan, para at least maano na rin natin yung pagkonsumo ng kuryente. Tapos ito rin, ito naman yung ilaw papunta do sa piggery. Actually may may dalawang bombilya. May dalawang bombilya na ako na nilagay dun sa piggery. Tinanggal lang namin yung isa. Tapos bumili din ako ng hose
30 meters, pati na rin yung wire na papunta din dun sa sa piggery. Yung yung hose ko nasa 768 pesos ang inabot. Tapos yung sa ko naman, sa line ng kuryente naman, nasa 6. Yung ordinary lang yung binili ko, nasa lang siya, inabot ng kulang-kulang 670 pesos ang ang nagastos ko doon sa wire tsaka doon sa hose. Kasi ang layo kasi nung hose ko is 30 meters ang layo nung dito papunta, magmula dito sa dito sa poso hanggang doon na sa sa piggery. Kaya ganun siya kalayo. Pero pakita ko rin sa inyo. Ito nga pala yung naging setup nga pala nung tawag dito, nung hose tsaka nung line ng kuryente ko papunta doon sa piggery. Yan. Kalayo. Sinabit ko na muna isinabit ko na muna yung wire tsaka yung hose kasi baka ngat-ngatin yung hose. Kabibili ko lang, bago pa yung hose. Kaya sabi ko, hindi ko, may mga aso din kasi din dito, kaya itinaas ko na muna siya. Ito siya. Yan. Tapos nga pala guys, update ko nga pala kayo dito sa piggery namin. Napaaga yung pag-aalaga namin. Ang plano namin kasi dapat July pa sana. So ayun, may nagbenta ng baboy, yung biik. Kaya napabili na kami. So ito, nandito na sila, 5 piraso yung nabili namin, yung 5 piraso yung nabili namin baboy. Ito yung panimula namin dito sa piggery. Ayan, tulog pa yung mga alagang biik. Tapos may natira pa silang pagkain. Ayan, teka, tanggalin natin yung bayan. Tanggalin lang natin yung konti. Ayan sila. So yun guys, ito yung nabili namin. Panimula namin dito na 5 pirasong bake. Tapos nga pala, ito yung nabili ko na spray gun para sa tubig. Ayan. Dami siyang option, meron siya shower, mist. Ito nabili ko lang sa nabili ko lang sa Shopee sa hardware ng ng kulang-kulang 200. Basta hindi ko matandaan yung presyo Basta kulang-kulang 200 to nabili ko. At yun lang. Tapos nga pala guys, pagkaano nga pala, advice ko na rin pala na bumili kayo ng drum na rin. Ako kasi bibili rin ako ng drum dito sa area namin kasi madalas pagka yung brown out, pagka lalo na bumabagyo, lalo na ngayon nag-uulan pa naman, kaya kailangan mag-ipon ng tubig. Mahirap pa naman maghakot ng tubig, lalo na sa sitwasyon ko 30 meters from papunta manggagaling doon sa poso hanggang dito sa piggery. Kaya kailangan ko bumili ng drum. Yung drum, bumili ako 2 drum. Ang presyo kasi dito 1,300 yung drum, may napagtanungan ako. So maghahanap pa ako siguro na i-brass canvas muna tayo magka-canvas muna tayo ng sa ibang nagtitinda kung magkano yung drum. Kung makuha natin na medyo mababang presyo, kuha tayo ng 2. Kailangan mag-stock tayo ng tubig kasi lalo na ngayon din nag-uulan. Lalo na yung mga nasa probinsya. Ayan. Katulad ko din, dito rin sa probinsya, dito ako sa Pangasinan. Kaya medyo namamatay, namamatay na experience ko din dito kasi yung isang buong maghapon din, isang buong maghapon hanggang susunod na araw, yung kalating araw siya. Ayun. Walang kuryente,
matagal bago may time na matagal bumalik yung kuryente, kaya kailangan maglagay ng drum dito kahit pa paano suporta na rin, at least di mahirap magkakot, may stock ka na tubig kung ano magkaroon ng kuryente, lagyan ulit para hindi mahirap mag-refill hindi mahirap ng tubig. Kaya ayun guys, so ayun lang, yun lang yung update ko sa inyo. At ito, napaaga yung bili namin nung baboy. Kaya may alaga na rin. So 5 piraso para sa panimula. At ito, pagkano yan ako naman sa inyo kung magkano yung magiging konsumo namin dito sa ito pa lang. Kasi magsisimula pa lang kami. Kaya di ko pa alam kung magkano yung magiging makukonsumo namin dito sa pagkain, sa lahat, vitamins, and yung paglilinis sa ito, kailangan lang linisan din lagi para hindi magkasakit. Tulog pa silang hapa. Tapos nga pala yun, may ilaw na rin dito, nagpakabit din ako ng 2 bombilya yung kasi tinanggal namin yung isa, wala pa namang nilalagay dito sa kabila isa pa lang yung meron sa amin dito, kaya yun lang. Yun lang guys yung update ko sa inyo for today regarding do sa poso, sa deep well namin, tsaka dito naman sa piggery. Kaya nga pala guys, salamat nga pala doon sa mga nag-subscribe, and then dun din sa mga nag-like and nag-comment, tsaka nag-comment sa video. So thank you guys, God bless sa inyo, thank you, and please like, comment, share, and subscribe na sa aking channel, and click mo na rin yung notification bell para naman na updated ka sa bagong videos na i-upload ko. So see you on my next vlog guys, thank you and God bless, bye bye.